Ito mga kasama ko. Sumakay kami ng metro papuntang Banlosa, and then when we get down, sumakay ulit kami ng bus like 9A or 26, and then baba kala sa Yuling Givat or 2 stop from Banlos. Kasi pwede mo siyang orderin ng paulit-ulit hanggang mabusog ka. But take note, the drinks is not included. Ang drinks ay nasa 29, 49, and 59. So choose ka lang.
hours na yan. Nakain ng kain.